Ang Pag-asa sa Pagbasa ay isang programa kung saan ina-encourage ang bawat pamilyang Pilipino na magbasa sa kanilang mga anak, sa mga bata sa bahay. Hindi lang to para sa kanilang edukasyon, pero nagsisilbi rin itong bonding para mas lalong tumibay ang relasyon ng isa't isa sa pamilya. Lalo na ngayong panahon ng pandemya, maraming mga magulang ang nahihirapang maghanap ng mga materyales, mga school supplies, mga libro para ipagpatuloy ang edukasyon ng kanilang mga anak, lalo na sa levels K-12. Kung kayo ay nangangailangan ng mga materyales na ito, o kaya gusto ninyong mag-donate ng mga school supplies, materials, or workbooks, paki-click na lang ang link sa baba sa description below para matulungan namin kayo. At ngayon, basahin natin ang kwento ni Ching na takot sa dilim. Oops. Si Ching na takot sa dilim. Kwento ni Aleli Diubatnag at guhit ni Paul Eric Roja. Si Ching ay takot sa dilim. Kapag gabi na, natatakot siyang lumabas sa madilim na bakuran. Natatakot siyang pumasok sa mga gilid na walang ilaw. Hanggang sa pagtulog, gusto niyang nakasindi ang maliit na ilaw sa sulok ng kanyang silid. Sa isip ni Ching, baka may bumabang kapre mula sa taas ng malaking punong mangga sa madilim na bakuran. O may mga higanting galamay na susunggab sa kanya sa loob ng madilim na silid. Tinatakot kasi siya ng mga pinsan niya. Sabi nila, sa dilim lumilitaw ang mga maligno, mga multo, at iba pang nakatatakot na nilalang. Huwag kang lalabas ng bahay, Ching. Baka kunin ka ng tikba lang. Pananakot sa kanya ni Kuya John. Kuya John, oh. Ayan. Pag nag-umaga na, pagsilay ng liwanag, malakas na ulit ang loob ni Ching. Naniniwala siyang nalulusaw sa liwanag ang mga maligno at mga kampon nito. Nang dumating ang kaarawan ni Ching, niregaluhan siya ng kanyang Tito Ed ng isang maliit na lente na may kasamang dalawang baterya. Meron siyang flashlight. Tuwang-tuwa si Ching. Pagdating ng gabi, iwinawas-iwas niya ang liwanag ng lente sa dilim. Gumuguhit ang liwanag ng lente sa dilim sa bakuran. Iniikot-ikot niya ang bilog na liwanag sa mga dingding ng silid. Kasama niya ang lente hanggang sa pagtulog. Ha! Takot niyo lang ngayon sa liwanag ko, banta pa ni Ching sa mga di nakikitang maligno sa dilim. Mas malakas na ang loob ngayon ni Ching. Isang gabi, iniwan siya na mag-isa ng kanyang nanay sa bahay. O, Ching, pupunta lang ako sa tindahan sa kanto para magbayad ng utang. Very good si Mami, nagbabayad ng utang. Paalam ng kanyang nanay. At umalis na ang kanyang nanay. Maya-maya, biglang dilim. Namatay lahat ng ilaw. Brown out! Anong gulat ni Ching? Agad niyang dinukot sa bulsa ang lente niya. At Ching! Hinati ng sinag ng lente ang dilim. Pero teka, unti-unting lumalabo ang ilaw ng lente ni Ching. Hanggang mawala ang sindi nito. Ubus na pala ang baterya. Ay, takot na takot si Ching. Napakadilim at wala pa ang nanay niya. Pumakit na lang si Ching
at hinintay na dakmain siya ng mga malamig at mabalahibong mga kamay ng mga maligo. Ayan na! Nanginginig na bulong ni Ching habang nakaupo sa dilim. Ngunit, pagdilat niya, nag-iisa pa rin siya. Wala kahit isang anino ng maligno. At napansin ni Ching, unti-unti niyang naaaninag ang loob ng bahay. Parang lumilinaw ang mga mata niya sa dilim. Humakbang siya ng dahan-dahan at natisod niya ang nakakalat niyang laruan sa sahig. Nangapa ang mga paa niya patungo sa sala. At napansin niya may kumikilang sa dingding. Umaandap na kulay luntian ang mga numero sa malaking orasan sa dingding. May napansin din siyang kumikilang sa plato na nakapatong sa lamesita sa sala. Ang mga bato at lumot pala na uwi sa kanya ng tita niyang mountaineer na umaakyat sa Sierra Madre. Makinang ang mga ito sa dilim. Ang ganda pala. Dahan-dahan siyang humahakbang patungo sa may pintuan. Bigla siyang kinilabutan sa nakita niya. Dalawang kumikinang na maliit na kristal na malumulutang palapit sa kanya. Hindi nakatinag sa takot si Ching. Ang alaga niyang si Polding. Kumikinang pala ang mga mata ng pusa sa dilim. Isip ni Ching. Ching talaga. Nakahinga rin siya ng maluwag. Naglakas loob si Ching na lumabas sa bakuran. Naaninag niya ang mga puno at halaman. Andap-andap ang mga kandila sa bintana ng kanilang mga kapitbahay. Tumingala si Ching at namangha siya sa kanyang nakita. Milyon-milyong mga bituin na kumikislap. Tumatawag ng pansin sa buhag lilang lang. Lalim na. Parang milyon-milyong mga lente sa malawak na gabi, napansin niyang isang bituin ang lumulutang at dumapo sa puno. At may iba pang lumulutang-lutang na mga bituin. Mga alitap-tap. May mga pakpak na ilaw dagdag. Ang ganda-ganda pala pag ganitong madilim. Ang dami palang makikita kahit madilim. Manghang sinasabi ni Chi. Maya-maya pa, may naghiyawan sa mga kapitbahay at halos sabay-sabay na lumiwanag ang mga kabahayan. Pati na ang kila Ching. May ilaw na! Nang gabing yon, hindi na mga maligno ang naiisip ni Ching sa dilim. Bago siya mahiga, bahagyang binuksan ni Ching ang bintana at sinabi sa kanyang nanay, "Pakipatay na po ang ilaw sa silid, Nay." At tinanaw ni Ching ang mga bituin sa labas ng bintana. Bago siya pumikit at natulog ng mahimbing. Si Ching natakot sa dilim. Hindi na siya takot ngayon.